Hello mga ka-channel. So nandito tayo ngayon sa may harap ng kabayan. Napaka sunstorm dito sa lakas ng sunstorm dito sa Kuwait. Ayan mga ka-channel. Halos hindi na natin makita yung paligid dahil sa sobrang sunstorm. Ng sunstorm ngayon. Pero bago pa man nakarating sa lugar na ito ang sunstorm, ay nakuha na din yung video sa iba't ibang lugar ang mismong paparating na Dilim ng paligid alikabok. Kaya wala masyadong tao sa labas. Ayaw lumabas yung mga tao kasi sobrang sunstorm. Ayan nandun yung kabayan. Dito ito sa Pahil. Pumunta kasi tayo dito sa ating kaibigan sa Pahil, sa kanilang barbershop. Ayan yung barbershop nila dito sa Pahil. Ito ang aktual na video ng kuhanan mismo ng sunstorm na paparating dito sa Kuwait. Mga ka-channel, malakas pa rin ang sunstorm pero hindi na katulad kanina. So pupunta tayo dito sa may banda roon sa Grand Hyper. Tara, samahan nyo ako mga ka-channel. Punta tayo dito sa may Grand Hyper. May sunstorm pa rin. Hahanap lang tayo doon kung anong mabibili natin doon sa loob. Malakas ang hangin, no? Kita natin kukunti yung mga tao sa labas kasi malakas ang hangin saka sunstorm. Kanina kasi sobrang kapal ng buhangin, ngayon hindi na siya masyado, kaya hindi mo na ako lumabas kanina. Ngayon medyo okay na, kaya lumabas na tayo. Pauwi na tayo sa Almia. Ngayon sa biyahe tayo sa PAS kasi nagpunta lang ako sa Pahil doon sa kaibigan ko rin doon ng mga barbero. Ngayon pabalik na ako ng Salmia kasi may hinatid na ako doon na laptop. So ito nga, nasa biyahe tayo ngayon sa PAS. Ayan mga ka-channel, nasa 7:20 na ng gabi. So bumaba na ngayon ang sunstorm. Kanina mga 5 o'clock nag-umpisa. So mga 4 o'clock umpisa siguro, mga 4 o'clock. So mga 3 hours din bago medyo humupa na siya. Wala na sunstorm. Channel. Balik na tayo dito sa sa Salmia. Meron ditong restaurant nasa outdoor. Walang katao-tao kasi nga sunstorm. Indian restaurant ito sa outdoor. Yun yung mga menu nila channel. Ito yung plaza na Old Sock, so wala masyadong tao dahil nga sa sunstorm, so wala masyadong lumabas na tao ngayon dahil malakas yung sunstorm kanina. So papasok na tayo doon sa trabaho natin. Channel.
Ayan. Ah, Brad, wala customer? Wala. Ay, si George, sa nagugupit. Wala masyadong customer. Makailan ka na? Kailan ka na? Isa pa lang? Isa? So, dito na tayo ulit. Wala, hindi masyadong tao. So, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli. Huwag kalimutang mag-like, share, saka mag-subscribe. Okay, tap mo na rin yung notification bell para lagi kang ma-notify sa tuwing mayroon tayong bagong video na i-upload. Bye!